So, ang website na ito mga lods ay si CLIPCLAPS.com. So, ang gagawin lang natin dito ay mag-mine lang at may free 100 gigahash tayong makukuha. So, 1 days online pa lang po ang website nito. So, kaka-release lang ng website nito. So, wala pang naka-payout kasi nga bago pa lang lumabas ang website nito. So, nag-invest dito ay may 192.88 invested. Tapos, ang users dito ay 2,350 pa lamang. So, CLIPCLAPS is a cryptocurrency and a mining management company placed in Australia. So, sa Australia galing ang website na to mga lods. So, may makukuha tayong 10% daily profit. Tapos, ang payment nila ay instant. Contract is 120 days lang po mga lods. And get bonus 100 gigahash per second. Start mining right now. So, gagawin lang natin is mag-sign up. Tapos, lagay nyo dito mga lods ang wallet nyo, BTC wallet. Lagay nyo dito ang BTC wallet nyo, email address nyo dapat active email. Then password at repeat password. Then check nyo to, agree to the rules. Then click sign up. So, para mahanap natin ang BTC wallet natin mga lods ay punta tayo sa COINS.PH. So, nandito na tayo sa COINS.PH mga lods. Click lang natin itong BTC. Then, click receive. Tapos, show my BTC address. Then, copy or share. Then, copy wallet address. So, yun lang mga lods. Balik tayo sa website. Lagay natin dito ang wallet address natin. Then, email. Lagay yung email dito. Tsaka password. Then, repeat password. So, ganun lang mga lods. So, may account na ako dito. So, maglalagin na lang ako. So, yun mga lods, maglagay na ako. So, yun. May 0.000004 BTC na tayo. Kaka-start ko lang nito kagabi. So, yun mga lods. Pwede kayong mag-deposit dito para dumami yung gigahash nyo. Or pwede nyo rin i-exchange ang kinita ng BTC. Click nyo lang itong exchange. So, di ko pa exchange kasi kunti lang yung BTC ko na mine. Paramihin ko muna bago ko i-exchange. So, yun ang mga lods. Please like this video and don't forget to subscribe kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga new videos kong i-upload.